Hello everyone! It's me, Girlie. Welcome to my channel. Today, ang ating lulutuin ay Baboy Sa Toyo. So ito ang ating mga kakailanganing ingredients. Gagamit tayo ng 400 grams pork chop, 1 tablespoon sugar, 2 cups water, 1/3 cup soy sauce, at cooking oil. So paano guys? Umpisahan na natin ang pagluluto. So sa ating preheated cooking pan, ilagay na natin ang ating pork. And then, i-add natin ang ating water. Ilagay na rin natin ang ating soy sauce. Takpan lang natin ito at hayaang kumulo for 10 minutes. So after 10 minutes, baliktarin natin ang ating pork at hayaan natin itong mag-simmer for 20 minutes. So after 20 minutes, this time, i-add na natin ang ating sugar. Ngayon naman, i-separate natin ang sauce from the pork. I-transfer natin ito sa isang container and then i-set aside natin. Ilagay na natin ang oil sa ating pan dahil ipa-fry natin ang ating pork hanggang sa maging brown ang color nito. Huwag din natin kalimutan na takpan ang pork habang pina-fry natin para maiwasan nating matalsikan ng mantika. And occasionally, i-flip natin yung ating pork para both sides ay maiprito ng tama. So ngayon naman, ibalik na natin yung sauce na kinuha natin kanina. Ibalik na natin sa cooking pan. And let it simmer for 10 seconds. And then, pwede na nating i-turn off ang kalan. So guys, ito na ang ating Baboy Sa Toyo. Thank you for watching!